magluluto ako ngayon ng paksiw na dilis na binabalot sa dahon ng saging. So, samahan nyo ako mag-harvest ng dahon ng saging from my garden. Go. So magluluto na tayo, tara. Ito na yung na-harvest ko. So, yeah, fresh na fresh. So tara na, samahan nyo ako sa pagluluto. Welcome back to Angelmay Kitchen. So, magluluto ako ngayon ng paksiw na dilis na binabalot sa dahon ng saging. Ito yung mga ingredients ko. Anchovy or dilis, black pepper, garlic, salt, vinegar, eggplant, bell pepper, purple onion, green onion leaves, ginger, and fresh banana leaves.